And very, very clear. Doon sa song LSTB. Hello, hello again. Hello, good evening, ladies and gentlemen. Dito mayroon kong Birthday mo po ito ganyan. Birthday ko ito. Parang wawa. nagkakaw. Kina, ada ka nagtao. Gahula ng uban. Kung isipin ko niya, mga itong tao nagkana. Ano, kaya nagkana mo siya tao. Bakit ko ganun po sa bagaan? Kanya-kanya ka na siya. Wala siya po ko. Bakit ko ang tawag makikasal? Kasal sa? Dudong. Nakasal na siya doon. Dudong. Bawa. Kasal na si Dudong di eh. Kalau sa aman sa. Ah. Gugok hiba kasal si. Bawa. Pag hindi ka lang aminawa. At ngayon. Ayan, thank you very much for coming. Ayan, shout out Tam Sakdan, sabi ni Provincialong Sano Vlog. Loading man ka. Wait lang. Mahirap ang maging gwapo. Mahirap. Ayan, 2 thumbs up. 2 thumbs up, guys. Thank you very much for coming again. Wait lang. Ba to? Yun siya nagpapagin guys. Tayo na-shooting siya. Ang nakadang araw. Saan na yung shooting guys? Ayan Robert. Bert, loading pa ba ko, Bert? Loading pa ko, Bert? Oh no. Mahirap ang maging Ayan, thank you very much for coming, guys. Bert, loading pa ko, Bert? Okay na, host. Okay na ba? Okay na ba, Robert? Bert, okay na, Bert? Ang bini, ikaw ang bini. Okay na, Bert? Okay na? Okay na ba? Okay na, Bert? Okay na? Ikaw ang bini na ninanais ko. Ayan, 4 million in my house. Hello, mega love shoutout sa inyo dyan, guys. Thank you for coming, my LS. Dyan, tamsak nyo naman si host kung hindi nyo pa katamsak. Okay na ba, Bert? Nice. Okay. Okay na. Ayan, thank you very much. Okay na. Kasi guys, nag-loading kasi sa nag-detect kasi yung messenger ko, tas ayun.
Ayan, thank you very much guys for coming my LS. Ayan, 3 millions in my house. Ayan. Mega mega love love shoutout sa inyo dyan guys. Agad, palang ako. Itamsak na daw, itamsak na. Ha? Ayan, baka naman guys, pa-share ng LS ko sa community nyo guys. Pa-share naman dyan. Kung pwede. Ayan, sino ba yung nandito guys? Pakilala naman. Jacket na sila. Jacketin na sila. Kinsa, kinsa, kinsa. Tug na siya. Hello, ako wala. Hello, hello guys. Sino yung nandito? Hindi ko sila nabasa. Ito ka, sumasayang araw ko. Hello to Vicky GC. Ayan, hello host. Tamsakdan. Ayan, thank you very much to Vicky GC. Thank you for coming my LS again. Sino ba yung bagong na pumasok dito na hindi ko na-jackitan guys? Nasa ko ba Bukid hindi lagi ka bukid. Kasa? Mo na. Itamsak. Ayan, 3 millions in my house. Hello, hello, mega love. Shout out sa inyo dyan. Sa isang sulyap mo'y nabihag ako para bang himalang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, Mel, ako mag-drum. taas ang puso. Pag-drum nila. Sa'yo, paku. Di, ayan ang dog sa'yo. Wala pa ba? Na si Joyce Sweet. Ayan, 70. Hindi ko siya makita, guys. Hindi ko siya makita. Wait lang. Wait lang, hahanapin ko siya. Wait lang, baka stay lang kayo dyan. Hindi ko siya makita, ha. Pa-chat naman ulit. Pa-live chat naman. Ayan, hindi ko siya nakita, guys, ha. Wait lang, baka naka-spam siya. Baka nasa ano siya, naka-help for review. Wait lang, hahanapin ko siya, guys. Wait lang. Joycey Sweet. Ayan. Wait lang. Saan ba? Lahat ng chat dito is ano, kay Probinsya ng Sano Vlog lang. Oh, ganila ni Koy. Tawag ganil. Kung doon ito. Ah, pinar to eh. Di na ko minom kay minom ko gabi eh. Dito sa mga. Ano buwang mo ka? Di, nanangit na mong ni mama. Ha? Si mama nga. Ayan. Ano buwang mo ka? Sa yung dyan, gurod mo ako no. Parang ba? Yung manangit ko ni mama. Perangir itu. Ah, daga mo ng perangir ba kay? Nangit bra, parang tayo. Lahat ng chat dito is ano, kay Probinsya ng Sano Vlog lang. Ulit mo. Ibili naman na. Huwag mo chat niya. Barbie ka na. Di. Dahil na isin na tanan. Char. Ala. Ayan, oo nga, nandito si Joyce Sweet Vlog. Yan, nandito, nakita niyo ko ano eh. Hello, hello, 4 million in my house. Ayan, patamsak naman dyan, sa may bago dyan. Kakareron. Gagadayan. Gotagge. Talaga. Silas pao. Ano? Oo nga, nandito si ano, nandito si Sweet Vlog. Talaga. Supuyo ko pao. Wala ka dyan. Nanangit mo. Anak ko ano ba? Basta ka nanangit ako.
Wala, hindi ko siya makita talaga, guys. Hindi ko siya makita. Ah, siradan na ha? Siradan na ha? Guys, hindi ko siya makita pero nandito sa isang cellphone is nakita. Nakita ko siya sa cellphone. Wait lang ha, wait lang. Hello, hello guys. Ayan. Ayan, mega mega love shout out to... Ala, nandito nga si ano, nandito si... Ayan guys, nandito talaga si Joyce Sweet 76 Vlogs. Nandito siya, hindi ko siya makita kasi nandito nakita siya. Ayun, itong phone na to. Nakita siya, kaso hindi ko siya makita dito. Ayan. Hello sa bago yung pasok dito ngayon. Grabe guys, ang init. Hello to ma'am. Ayan, hello to Ate Clarice. Thank you very much Ate Clarice for coming. Ayan, mega mega love shout out to... Ala, nandito nga si ano, nandito si... Ayan guys, nandito talaga si... Joyce Sweet 76 Vlogs. Ayan guys, hindi ko siya talaga makita sa ano sa screen ko. Paano yun? Ayan, thank you very much to Ate Clarice. Thank you very much sa patamsak. Ayan, nandito na. Nakita ko na siya guys. Nakita ko na siya. Ayan. Wait, nakita ko na siya guys. Wait lang ha. Jajakitan ko siya. Hala, sorry to ano. Sorry to ano, Joyce Sweet. Hindi ko sinasadya kasi na-delete ko yung message at ano, yung comment mo dyan. So, ano lang. Instead na bibigyan kita ng jacket, nag-click ko yung ano mo. Hello to Barbie Girl. Hello to Barbie Girl. Ayan. Barbie Girls. Ayan, thank you very much for coming. And may bago tayo guys. Ayan, patamsak naman dyan, ano. Kasi guys, dito, wait lang ha, may nagbaba ng bahay. Probinsyanong Sanu Vlog. Ayan, ipi-play ko guys ha. Ipi-play ko siya. Loading pa lang. Sorry for the loading. Ayan, na-play ko na pala si ano. Tamsak lang ako host ha, busy pa eh. Baka naman ano, busy ka lang dyan. Yan, nag-play ako kay ano guys. Probinsya ng Sanu Vlog. Ayan oh, galing ha. 109 views in 4 days. Sa ano, sa Taong Grasa Challenge, probinsya ng Sanu Vlog. Ayan. Nagpe-play ako guys oh. Light lang ba yun? Ayan guys, ayan. Gamit phone PowerPoint. Sige ano. Sige po ano. Sige po. Huwag ba sino ba yan? Sige po ano, Barbie Girls. Ayan. Ayan guys, manood kayo sa ano sa video ni ano guys, ni Probinsya ng Sanu Vlog. Baka naman ano mo diyan, tamsak mo naman, idikit mo rin si host ano, Barbie Girls.
Provincianong Sano Vlog, ano ba yung bagong video na, saan ba yun ipinopost yung bagong video na ano? Yung post mo sa ano, sa Facebook? Saan yun? Ang sinisigaw. Ayan, thank you for coming. Sino? Ay, nandito pala si, ano, si Ate Clarice. Alam ko nagbibideo yan si Ate Clarice eh. Kayaw-yaw yun host. Ah, kayaw-yaw. Ano, papasok mo dito para i-play ko. Invite him. I-invite mo si Yaw Yaw, ano, para i-play ko dito ha. Kasi naka-play ka na oh. Hello to Sir Van Ravising. Ayan, Tamsak Dan Idol. Thank you very much to Sir Van Ravising. Ayan. Thank you very much to Sir Van Ravishing for the Tamsak. Ayan, baka naman Sir Van, stay ka lang dyan. Monetize ka na ba, Sir Van? Oo, tambay lang. Oo. Oo, kasi sa ano, si Ate Clarice palagi yung nagtatambay sa LS ko. Bait talaga na Ate Clarice. Ayan. Yan, 4 million minows. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Papasukin mo si ano dito, si provincial ng Sano Vlog, papasukin mo si Yaw Yaw dito. Papasukin mo yung Yaw Yaw Bisaya. Nasa work ako, idol. Silip lang, nasa CR ako. Galing. Narito. Hello to Nina Pahal. Tingog lang sa'yo. Loading ka na eh. Ako sa'yo. Hello to Nina Pahal. Ayan, 3 millions in my house. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Sino pa ba? Sino yung nagbaba ng bahay? Si Provincianong Sano, tapos na Vicky GC, ayan. Provincianong Sano Vlog Dan, palpak sa'yo, pasukli na lang, ayan. Ayan, malaki na pala yung bahay ni ano, Vicky GC, ayan. 1.113, ayan oh. Idikit ko to sa'yo, ano, Vicky GC ha. Yan, idikit ko to sa'yo. Yan, with kalimbang pa, with kalimbang. Yan, Dana sa'yo, ano, Vicky GC. Yan o. Yan, nakalimbang na. Hello to Javin Lambo Loto. Ayan, thank you for coming. Tamsak naman dyan, itamsak mo si host. Ang daming bago ngayon guys, promise. Hi loads, ayan, tamsak dan, agad ng bongga. Ang daming bago ngayon. Tuwad to, itong silingan na birthday. Di mo si Piat. Pau, oh. Padungon tako, do ako mindungon kay Ginoo. Inom. Ayan, padikit naman kay ano, Javin Lambuluto. Padikit naman si host. Mega shoutout po sa lahat. Ayan, mega shoutout daw sabi ni Javin Lambuluto. Ayan, Javin, dikitan mo naman yung nagbaba ng bahay dyan.
Bingo tambayan. Na mga load nga kuan. Makadaog kag load mga challenge lagyan taon. Ayan, salamat po sa pa-jacket host. Ayan, walang anuman po ano. Walang anuman Javin Lamboloto. Nangakit sang kuan sang live. Mamaya po tambayan lang po ako konti para uminit po. Ayan, thank you very much Javin. Ayan. Patambay naman dyan. Kadugo kong tiyan. Kadugo kong tiyan. Na? Ito. Ito. No worries. Ayan. Thank you. Ayan. Nandito pa ba si probinsya ng Sano Vlog? Hindi ako naglo-loading ngayon guys. Promise. Baba ka ng bahay Javin. Bahay lang kasi dikitan kita dito sa isang account ko. Nainang chat ari. Humaling pambatasan. Javin Lambuloto, magbaba ka ng bahay mo. Bahay lang ha, para madikitan kita. Oh, 50. 3 days. Ayan, may bagong pasok ay may bagong pasok. Ayan, thank you very much sa bagong pasok ngayon. Ayan, magbaba kayo ng bahay, guys. Hello to Kamars. Ayan, host Tamsakdan. Ayan, thank you very much to Kamars. Ayan, road to forever. Ayan, road to forever. Thanks and God bless. Bahay mo ba to, ano? Javin, bahay mo lang ba to? Hello, host Tamsakdan. Ayan. Hello to Kamars. Ayan, mega love shout out. Ayan, my legit friend yan. Legit friend ko yan si Kamars. Yes po, ayan. Yeah. Ay? Ayan, i-play na lang kita kasi kala ko bahay mo lang. Link pala sa video mo. Ayan o, naka-play ka. I-play na lang kita. Basic intro and auto. Ayan. Outro pala. Okay lang. Okay lang, i-play na lang kita. Kamars, magbaba ka ng ano mo, ng video mo diyan. Para bigyan kita ng WH. I-play kita. Ayan, tapos na. Ayan o. Dikit na o. Dikit. Ano siyan? Oh, ayan. Dikit ano. Narito. Salamat loads. Ayan, hello to Ma'am Clarice for the BG mo dyan. Salamat, Lord. Ma'am Vicky GC, OTW na po. Ayan, OTW na daw.
Yan, sige, judo kong tingin eh. Yan, thank you very much to GMC channel. Yan, thank you very much. Kasi bumisita din ako sa bahay ni bahay ni Gwapo Jess and family, oh. Yan, legit friend din yan.
Yan, Vicky GC Dan po. Ayan, thank you very much to Javin Lamboloto. Ayan, mag-iwan ka lang ng bakas kay Vicky GC dyan, ha? Ayan, opo, full pack para di malaglag. Ayan, thank you very much. And stay ka lang dyan kasi may pupunta. Hindi pa sila pumupunta. Busy pa yung iba, pero may darating mamaya. Baka naman, magstay ka lang dyan.
Ayan, thank you very much to Risha ng Sana Vlog sa pa-video mo dyan. Ikaw na pala.
Asa ka lagi? Ha?
Hello sa 2 million viewers dyan.
Tuwa sa kuhaan. Ba, then friend mo ni Philip. Nag-live ko. Magbuwang, sila buwang. Kay, Na, magsigil ang ingana. minghang na. Dili, kanang, o i-on bito, naku, kadili, naku, ka-type, kanang sige, ana, messenger stop, Alagi. Dapat mo reset, restart. restart. Marag og silbing refresh ra. Ha? Unsa na, FB Live, Ay, kini? oh, YouTube.
ka dyan. Dali, dali. Hmm. Dito ko kayo, dali. Balik ko kagawa. Ha? Jan! Balik ka to? Dito, ano yung palit ko ulit? Balik pa ganun. Dito, ano ka? Buang charger.
Then makatext ka. Magka-text namin ari.